Magandang umaga mga kabayan, dito po kami sa Tabaco City. Ang may-ari ng Choppies Pili Nuts. Taga barangay, ano yun tayo? Salvation, di ba? Salvation. Pupunta po sana kami sa kanilang bahay, pero dito pala ang kanyang stall. Ito yung malaki, oh. Ayan. Siya po ang may-ari, si Kuya, ng Choppies. Vlogger din kasi ako, Kuya, eh. Baka may ano kita, picture, oo. May promote ang inyong to. Oo, daw na Bicolana. I-add mo pagkaan. Bago pa lang. Galing, ano. Tinrace lang siya nung ano eh. So, amon niya. Hali kaming Manila. O yun, natagpuan. Meron din siyang pansit eh. O, pansit bato. Dried na po ito. Ayan, meron din mga tableya. Facebook, ma'am. Oo. Nandiyan ang ano ni Joe Piper. Saan po yung banda, Kuya? Fish. Digdi rin sa Tabaco. Okay. Siya po yung may-ari, si Kuya. Pag pumunta po kayong Tabaco City, pasyalan niyo po siya dito malapit sa LCC City Mall. Kuya, hiwalay po ng resibo yan. Hiwalay po ng resibo. May mga bago silang product. Meron silang chili paste. At meron silang tinatawag na mazapan de pili. Ayan o, bago siya. Meron ding pili tart. Ayan. Turones yata, ayan eh. Meron tinatawag na linga. Ayan, meron din silang sariwang pili. Ayan, maraming salamat. Huwag niyo pong kakalimutan pag pumunta kayo ng Tabaco City. Madali pong matagpuan kasi nasa labas sila ng City Mall ng Tabaco. Okay. Maraming salamat, Kuya. Nakapili ka na, Tay? Inaalok pa naman kami doon, Kuya. Sa kabila. Nadulo, buti mababait naman sila. Tsaka yung driver pong nasakyan namin, sabi niya pupunta kayo doon, eh ano yun, barangay. Yung pala nandito ang pesto.